What's up guys? Magandang umaga sa inyong lahat dyan. Pang-apat na araw ko na ngayon dito. Kunti na lang ang balance guys sa piping sa emergency light. Dito na lang sa area oh. Yan. Dito. At saka dito. Baka mamayang alauna magsimula na kami mag-wiring. Ha? Mag-wiring sa fire alarm system. Mayroon kasi akong isang araw na hindi ako nakapagkuha ng video guys kasi kasama ko si engineer. Kaya hindi ako nakapagkuha ng isang araw. Tumutok dito eh. Kaya magsisimula na kami guys. Bye-bye muna, bye-bye. Malayo. Suya. Suya gidam. Malum gidam. Suya forward gidam sa. Give me 5. Madilim na dito guys sa ceiling oh. Buo na kasi may ano na eh, may ceiling na eh. Bye, give. Hakso. Like Hakso bay. Sano? Siya. Hirap hindi marunong magkasama. Parang this one by Hakso ah. Hakso. This one Hakso. What this one Arabi? You know Arabi? What this one Arabi? Arabi kalam. What this one? Yeah. Mabi mahalom? Bye. Solvent, clip. It do. Give a clip do. Clip do. No by plastic by hub, plastic inside hub. Do clip. Itnin. Clip by clip no, that one. Yeah, that one clip. No have screw. Other one. You go, come. Lapit. Come. Solvent. Where solvent? Oh.
paitan, hindi. Parang, wait ah. Come. Paitan ng, ano lang kasi to guys, rental. Hiniraman lang to kasi kulang kami sa tao eh. Ang trabaho nito ano, barbero. Barbero ang trabaho nito. Yung mga tagagupit dun sa kampo namin, may ano dun eh, barbershop eh. Ngayon nagsira yung barbershop kasi ano nga, yung COVID nga, sira. Walang trabaho ngayon. Kailangan namin ng tao. Kaibigan to ng ano ko. Kaibigan ko itong yung kasamahan ko ng Nepali, kaibigan to. Ngayon, tinawagan to, pinapasok kasi wala man akong kasama. Kasi yung mga kasama ko, puro din sila busy. Kaya dito, sinama sa akin. Kaya nga, ang hirap nga, parang nag-iisa lang din ako. Ang importante lang, may hawak sa ano, ladder. Kasi hindi marunong. Hindi alam yung tubo, hindi alam yung clip, hindi alam yung coupling. Akyat baba nga ako. Para din akong nag-iisa. Kagaya yung unang araw ko dito at saka pangalawa, yung kasamahan ko talaga ang kasama. Yun, alam na ang mga ano nun gamit. Kaya hindi ako masyadong nahirapan. Ngayon yun kasama ko to. Para lang din ako nag-isa, trabaho. Ang hinahabol ko lang may maghawak lang sa ladder. Naman. Bye. Buti ngayon hindi masyado mainit. Medyo may hangin. Hindi kagaya yung nakaraang mga araw nga. Grabe ang init.
Coupling by coupling. Coupling. Like that. What's up guys? Natapos na kami piping. Magsimula na kami wiring. Yan. Ang kasama ko. Wala. Matigas ang ulo. Hihi. Sino ko Maria Jose? Kalas. What's up guys? Ay, tapos na ang oras. Trabaho wala pa. Simula na kami nag-wiring. Bukas continue naman kami mag-wiring. Baka bukas pangalawa matapos na ito pag-wiring sa fire alarm system. Baka sa ano ba ngayon? Sabado, Linggo, baka sa Lunes mag-umpisa na naman sa mga emergency light and exit sign. Ito na ngayon, tambay na kami, hintay na kami sakyanan, sundo. Habang naghihintay, pahinga muna. Grabe ang init ng hangin guys. Uwi na kami guys, kaya dumating yung aray ko sasakyan.